Po mga idol, ang ating adobong manok ay luto na po mga idol. Yan, nasobrahan din kaluto mga idol. Sobrang lambot. Tara na mga idol, kain na po tayo. Ito na po yung ulam natin mga idol. Adobo na manok. Grabe mga idol. Sobrang lambot, sobrang laka mga idol. Tanggal na sa buto niya mga idol. Wow, sarap na idol. Po mga idol, ito po, mag-adobo po tayo ng native na manok mga idol. Yan mga idol Yan. Adobuhin po natin ito mga idol, iulam po natin. Lagay na po tayo mga idol ng mantika. Yan po mga idol. Lagay na natin yung mga idol, yung sibuyas, luya, tapos bawang, sinabay lang natin mga idol. Yan po mga idol. Ito po mga idol, lagay na po natin yung karne ng manok. Ayan. Lagyan po natin ng asin mga idol. Ayan po. Lagyan din natin ng toyo. Ayan mga idol. Lutong probinsya ito mga idol. Simpleng adobo lang mga idol. So masarap yan mga idol. Lagyan po natin mga idol ng brown na sukal mga idol. Ayan para may malasalasa mga idol. Lagyan natin konti lang. Ayan po mga idol. Adobong native na manok mga idol. Simpleng luto lang mga idol. Luto sa probinsya sa bukid. Takpan muna natin mga idol para mabilis yung paglambot. Lagyan po natin mga idol ng suka mga idol. Ito malagay natin para manghang mga idol. Wala tayong kalamansi kaya suka lang lagay natin. Yan, para hindi na tayo makalagay ng sili na manghang mga idol. Kasi manghang na po ito mga idol. Yan po. Lagyan lang natin ng konti. Ito mga idol Yan, baliktarin na natin mga idol. Ang bango mga idol. Takpan muna natin mga idol. Yan. Tingnan muna natin mga idol, baka natuyo na. Yan. Baliktarin muna natin mga idol. Yan po. Bango mga idol. Yan po mga idol, ang ating adobong manok ay luto na po mga idol. Yan, nasobrahan din kaluto mga idol. Sobrang lambot. Tara na mga idol, kain na po tayo. Ito na po yung ulam natin mga idol Adobo na manok. Grabe mga idol. Sobrang lambot, sobrang laka mga idol. Tanggal na sa buto niya mga idol. Wow, sarap na idol.